isa na namang tagumpay ang ating nakamit, mga kasama. Dahil sa pinakabagong survey ng KBP RRC Nielsen dito, tayo pa rin ang numero 1. Ang DXDC 621 RMN Davao, nananatiling overall number 1 radio station sa Metro Davao. Number 1! Ang pruweba, ABS-CBN DXAB number 4, which is 12.3% audience share. MBC DXGO number 3, which is 12.7% audience share. Bombo Radio number 2, which is 16.1% audience share. At ang RMN DXDC 621 number 1. Number 1. With a dominant audience share. Parang pinagsama ang rating ng tatlong istasyong binanggit. 41% audience share. Mas malaki kesa dati. Triple sa laki. Kahit pagsamahin pa ang audience share nila. DXDC 621 RMN Davao. Sa komentaryo, tiwala ang tao. Sa serbisyo publiko, talagang sincero. Sa drama, feel na feel mo to. Sa balita, laging importante at laging bago. DXDC 621 RMN Davao. Number 1. Tunay na number 1 gihapon. Number 1. Tunay na tatak RMN. Radyo Mo Nationwide.